ayan guys, no, galing po ako dun sa hardware dun sa amin. Malapit lang dito. Yan, so nakabili na po tayo ng screen numero 1. Ayan. So itong gagawin guys, project po namin to ni Papa. So bali, nag-invest po ako nito. Gumastos talaga ako nito kasi nung una, ito yung ginagamit namin is kawayan lang. So ngayon is screen na yung ginagamit namin. Ayan, so nandito na po yung mga nagawa na ni Papa. Ayan. So, ito po yung tinatawag na mga bubo. Ayan. So dito natin ilagay. Tura. Ayan, ang dami na. So ang usa kay nani pa pilagi ito may mo nani pa. 8 kabok. So bali one bundle 4 feet po ito is naghalaga ng 5,000. Pilagay ito sa dano to palit pa katong usa kani 5,600 no kada bundle. So ito nakalist kami nito kasi yung bili namin nito is 5,000 lang. Yan. 5,000 4,000 lang oh. Malapit na sa amin sa hardware. So yun nga, ito na po yung mga nagawa na. So bali itipot naman ni pa no. So ito na po. Dito po dito nadaan yung mga malalaking isda diyan. Oo, so ayan guys. Ang dami nang nagawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So 8 na kabubo yung nagawa namin. So bali 1 bundle po yan. So finished product is 8 or 8 pieces yan. Tapos itong mga ganito muni o sa tawag gani pa? Badjong to? Sudyang. So dito dadaan yung isda no. So nung una usa may nakalain sa kawayan pa ug sa plastic. Ang plastic ay kawayan, plastic ay dugay madunot no. So mas maganda talaga ganito yung gagamitin pag gumawa ka ng bubo kasi mas matagal ito. Mga pila ka po ikaw. How many years daw malalanta. So ito lang yung malalanta. Itong pang-entrance sa malaking isda. Ito lang yung ilisan. Yung sudyang. Tapos yung nung una nagka-try kami is puro lang mga kawayan pa no. Tapos madaling malanta mga pilara ka kuan? 6 lang ka buwan. Malalanta na po yung kawayan kung ginagamit natin. Pero yun nagumastos talaga kami nito. So bali I think mga 12,000 na ata yung nagasto ko kasi bumili pa ako ng diba? PC ito. Bumili pa ako ng PC ganito. Ito yung mga PC numero Gis, tapos ito Gis din. Yan, so every bundle is nagkahalaga ng 600 pesos. Ito naman is 1,000 yung nagastos ko nito, 1,200. Kasi ito yung panglikisan pa no? Magbuhat pa. Yan. So ito na guys, update po natin yung nabili namin at saka nagawa. Yan. Ang bubo. Yung bubo guys is iba't iba pong isda na pwede nating mahuli dyan. Pwede mga malaking isda, pwede rin mga crab, yung mga maliliit. Pero pag maliliit yung makuha namin, buhian naman sa daan to. Ayan, so yan po yung puro mga malalaki daw yung makukuha nito guys. Sabi ni Papa, mga malalaking isda daw yung makukuha nito. Yung mga ahaan, mga pugapo. Yan kung sa may butang ani dire. Mga lipak. Lipak. Buod. Maana ni siya daw. Tahion na. Tahion pa ni. Kung may matahi, unon ulit. Hindi pa ito finished product guys. Marami pa tong ilagay. Sige na. Ana dayon. Libunan lagi, libunan. Tangan pressure. Kawayan. Kawayan. So lagyan pa daw na yan ng kawayan para magiging pulido. Oo.
Yan oh. So, ito na. Ito na po yung bubo o tawagin. O sige, tawag lain ani pang bubo pa. Bobo. Bubo ra gyud. Panggal. Bubo kasi yung mga isda bubo. Panggal. Kasi yan, panggal. Oh, lain sa itong panggal. Wala sa itong panggal. Lain sa Mm. bubo. Ayan. So, almost mga 80% na tayo para matapos po yung paggawa ng nitong bubo ni Papa, no? Ayan. So, update ko sa inyo guys. Ito na. No, once again, mga almost 12,000 na ata yung nagastos ko or 13,000 plus na kasi gastos pa tayo ng panggasolina nung pumunta tayo dun sa hardware. Kasi nung una pumunta kami dun sa Bugo City, hindi kami nakabili yung bumili ako ng makina sa pambot para gagamitin namin pang sakay nito. So I think mga next month pwede na natin to ilagay sa dagat para yun nga makahuli na tayo ng isda. No? So mga 13,000 na po yung nagasto ko dito. Yung ni-invest ko nito kasi sabi ni Papa mas maganda daw to gagawing panghuli ng isda kasi malalaking isda talaga. So abanganin nyo guys na pag makahuli kami kasi magbibideo din ako pag lagay namin dun sa dagat tapos paghuli, pagkuha, magtitake ako ng video para makita ninyo kung ano yung mga isda na malalaki na mahuli namin. Ayan. Yun oh. Ang bubo. Yan. So, ingat and God bless po. Maraming salamat sa panonood. Thank you. Don't forget to follow and subscribe sa ating channel. Thank you po. Maraming salamat.